Implementation na to. Mas short kids yun. Bago na gud niyo. Good evening mga kabangas. Ako dere sa highway Lapasan, Pampalagar. Kay na ako'y kipaayo. Akong brum-brum. Okay, kalingawan ito'y kupuli mandar na niya mga kabangas. Kalingawan, no? Ako nang pinakagaing amigo nga mekaniko yapo, no? Amigo mekaniko. Kasanis mga pinakabagni. So, dire rin sa MC Works Motor Shop. At bang sa kon mga kabangas. MC Motor Works. At bang ranis Kampalagar mga kabangas. O, da mo nang kampo sa Kampalagar o kano. Ano dia? Kampalagar hat Kampalagar ni dia. Hotline na dia de kuryente at bang lang so kato magpayo diri lang mga kabangas nga diri yo kalingawan no yan hopefully mandar na ni karon. Alright, highway Lapasan Damorbe na daw nan mga kabangas Damorbe pero dili ta dia sana bay buko Diyos na? Wala'y tag-jis niya? Wala'y tag-jison niya? Ha? Hindi na madalag 20? Ha? Mga kabangas, ayom-ayom sa kudani. Big, one kabuk. 20. Isa, dua. 5. Para sa gatos ako mabayaran, ha? Lang. Alright. Ginamsat ka mga kabangas. Okay. Mga kabangas, mayong gabi. Nagpa-repair ko sa brum-brum. Timmy Balbuena is in the house. Araw, mga idol. Ikanis Magnum sa una karon na sa Key 5. Timmy Balbuena Key 5 ikan sa Magnum sa una nag-report siya karon ako ng Migo. Sir Postrero sir Domer Postrero sir ako amigo nga si Timmy Balbuena nag-regard sa imo Timmy Balbuena
Ikan sa Magnum pero karon na nasa Key 5. Ako ning amigo. Dagan akong mga amigo nga nasa media. Timmy Balbuena, mga kabangas. Market labi na sa nahigayon nahigalaay diyan sa may Rio de Oro Boulevard. Ato kami na tipix mga pamahayag ni City Councilor Ayan Atsas. Yes. Timmy Balbuena, mga kabangas, is in the house. Power. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you.